how you forget, but how you forgive. Not how you listen, but how you understand. Not what you see, but how you feel. And not how you let go, but how you hold on. Diba? Ang gandang tingnan at pagmasdan ang paglubog at pagsikat ng araw. Bakit nga ba? Dahil naranasan mo na kung gaano kapangit ang buhay kapag bumabagyo. Ma-appreciate mo ang magagandang nangyayari kapag naranasan mo ang mga problemang dumarating sa'yo. In a relationship, there are ups and downs. But when you truly love that person and you're meant to be, then you will always find a way back to each other. Pero hindi lahat ng relasyon ay masaya. Maraming pagsubok na pagdadaanan at susubok sa katatagan ng inyong relasyon. They say, if love becomes painful, it's time to let go and save yourself. But keep in mind, if love is true, then pain is never a reason to let go. Minsan, pag nagmahal ka, ang dami mong maling akala. Akala mo, mahal ka niya. Akala mo, siya na. Ipinagdarasal mo kay God na sana forever and ever na. Pero hindi pala. Kasi, eto ka, nasasaktan. Ang hirap, diba? Bakit kailangan mo pang siyang mahalin kung hindi naman siya para sa'yo? Bakit pa mga ngako kung hindi naman kayang panindigan? Bakit ka pa magmamahal kung masasaktan din lang naman? Bakit ganun? Dahil hindi porket mahal na mahal mo ay siya na nakatakda para sa'yo. Parang sa isang love story, hindi lahat ay may happy ending. Kapag nagmahal ka, huwag mong isipin na hindi ka masasaktan. Sabi nga ng iba, sa bawat kasiyahan ay minsan ay may katapat na kalungkutan. At sa tuwing nasasaktan ka, dapat meron kang natututunan. Ang magpatawad, ang mag-let go, at palayain ang puso sa kalungkutan. Dahil kahit ilang beses ka pang masaktan, magmamahal at magmamahal ka pa rin muli. Dahil true love never ends. Isipin mo na lang, things happen for a reason. You may not understand it at the moment, but in time, it will all make sense to you. Ang importante ay alam mo kung kailan ka mag-hold on at mag-let go.